karon atong tuwayan di siya mga karista, no? Kini siya, no? Kailangan mo siguro mo kung saan siya, no? Ako rin siya ipanguha dito sa Juan Gartino. Tanawa mga karista, o, tanawa. O. No, kailangan mo kung saan iklasya sa buwak, diba? Wala, no? So, ang atong buhaton mga karista, no? Kay atong buhaton na ni, lami man ni siya, no? Makatabang ni siya sa atuang lawas. At the same time, mga karista, doon na ni siya ay mga maayong butang mahimo, no? Sa atuang kawasan. Example, malimpyo ang atuang lawas, no? Haga na mga hugaw-hugaw ng mga naan, susuos ng mga lawas, mga toksin, iiyak ang tangon, no? So, mubas ko. Malindo ito mga kalawasan. So, mostly yan ay kaya mga karista, iyan ay siyang isagol sa tubig, no? Isagol sa tubig sa upan. Karon mga karista, ang atong buhaton, ato siyang suwayan nga ato karon. Okay? Ready? Okay, mga karista. Tanaw na to. Okay, ready? 1, 2, 3. Isa. No, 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 no. Dua. Tulo. Empat. Lima. Ako ni daghan kini sa mga karibista, no? Ibutang pa rin ako ang uban sa tubig. No? Nga, ikaw man na, ako painom. Imo na itong inubi, okay? Okay,